Chris Aquino gustong tapusin ang komunikasyon nila ni Mark Liviste. Diretsya sinabihan ni Chris Aquino ang kanyang ex-boyfriend na si Batangas Vice Governor Mark Liviste na itigil na nito ang pagpapadala ng mga messages sa kanya. Sa kanyang Instagram stories noong September 1, 2023, ipinakita ni Chris ang tatlong screenshots ng mga mensahe na ipinadala niya kay Mark. Sa unang mensahe, may inilagay siya ditong caption na, My Truth itinanong niya kay Mark kung hindi ba siya napapagod sapagkat dalawang linggo nang hindi sinasagot ni Chris ang mga mensahe nito. Nakakaramdam na raw si Chris ng pagkawala ng interes na magtanong tungkol sa mga pangyayari sa buhay ni Mark at hindi na rin niya nais na ibalita sa kanya ang mga nangyayari sa kanyang sariling buhay. Sa pangalawang screenshot, binahagi ni Chris na walang nakapagpabago na kanyang mga hangarin sa relasyon nilang dalawa. Nabanggit din niya na nagbalik na ang kanyang interes sa pagbabasa ng mga libro. Kasama pa raw dito ang pagtitiis niya sa mga paghihirap ng kanyang katawan. Sa gatlong screenshot naman, sinabi ni Chris na nais niyang maging maayos dahil alam niyang komplikado ang kanilang sitwasyon na sila ay magkalayo ng milya-milya ang distansya. Nasa Amerika si Chris at nasa Pilipinas si Mark. Nagpapasalamat rin si Chris kay Mark sa pagtatanong nito kung kumusta siya ngunit mas mabuti raw na wag na nitong gawin. Sa pagtatapos na kanyang mensahe para kay Mark, sinabi niya ang mga katagang, And that's always been my prayer, serenity and peace. Nilagyan pa niya ito ng caption na The End. Makikita sa screenshot na hindi na edit ni Chris ito dahil makikita dito ang sagot ni Mark ngunit putol ito. Bahagi ng mensahe ni Vice Governor Mark Leviste, I don't know exactly how to respond to your message but in my heart and in my head, I sa isang Instagram story, sinabi ni Chris na hindi siya nagpo-post ng mga detalye at problema. Nagising lang di umano siya sa katotohanan na kung talagang minahal siya at alam na sumuko na siya sa LDR, ay bakit hindi nito kinayang ibigay ang katahimikan na kailangan niya para sa kanyang emotional wellness, lessened anxiety, at pagkakataon niya sa isang mapayapang healing journey. Nagsimula ang pagkakalink romantically ni na Chris at Mark noong January 2023. Noong na nang ibinahagi ni Mark sa mga panayam at social media na binisita niya si Chris at ang kanyang mga anak sa US noong New Year's Day. Nakasama rin niya si Chris noong kaarawan nito na nagkataon namang Valentine's Day. Magamat naging best male friend niya si Mark matapos siyang kulitin ng mga chismis sa pagkikipag-date, ay inami naman ni Chris na mayroon silang relasyon ngunit itinigil niya ito dahil sa kanyang mga kondisyon sa kalusugan, kabilang ang ilang mga autoimmune disorder. I-post ang inyong comments at reaction sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!